satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Maglagay po tayo ng muffler ngayon. Akrapovic. Bago. Maglagay tayo ngayon ng Tracer 900. Palitan ng bagong muffler. So, okay. Simulan natin. Tanggalin natin yung standard. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Weakness comes and goes, it goes, it goes. My weakness echoes in my soul. Oh, it echoes in my soul. My weakness comes and goes, it goes, it goes. Sunod yung kanta para sa ating mga... Ito, tatanggalin natin ito. Medyo... Ano dito? Medyo... Pabaya sa ilang mga Barena na dito. Para ni sa inyo ha. Of course, kinahanglan mag-ingat mo sa inyong mga ginalaga. Pero, kasi kabalo mo, responsibility na inyo bilang. Alright, this next word is for you. Something you know.
go so fast, all tied up like a captive. I'm on to you. Used to pay my mind like standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I know patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Dito ron ay subok na with iron and vitamin C para sa mga anak niyo na mahilig magubad sa mga gadgets para protection sa mata at nagbibigay ng gaan na tundok sa pagkain. Okay? Dito ron sila kung 1 to 2 years old at dito ron tablet na 13 years old na ba? Available din ang dito ron drugstore daily 0 to 1 year old. Isubok na. Well, ayon na, 2:56 in the afternoon mga idol. Wala na dito ay bastante na oras mga idol. Up next, Idol Sai Cortez para sa programa na pasama So once again, pinamin mo lang na pasalamat sa inyo ang tanan mga idol. Yung mga nagkikipan sa quality sa opening programa. Hey, proud, Bisaya ko sa mga idol. Don't forget to like and share my page, Idol Cyrus the Virus. Pagkitaalam sa Facebook, Basta, ayun na rin kayo nito, like and share, subscribe to our page. And of course, sa itong mga langga, di na, salamat sa inyo mga tanan. Ingat-ingat na tanan sa atong pag-uli, mga idol. May lisod na, wala na yung coronavirus box. Okay lang, pagkakailan mo. Anyway, mga idol, ayun na, 257 up next, we're program pasala ng mga Initia's Idol Sai Cortez on 96.3 IFM. IFM ang real number 1, IFM ang bagong number 1. Oh, yeah.
tunog niya. Kasi balik. Now I'm breaking, you're faking, girl. You never made a sound. Oh, wait, I'm tired.